Bago pa man magkaroon ng Facebook ay isang social networking site na ang kinahumalingan nating mga Pinoy noon, ang Friendster. Naaalala nyo pa ba to mga kasangkay? Isa din ba kayo sa nanghingi ng testy o testimonial sa mga kaibigan nyo dati? Yung tipong magtatampo ka pa kapag hindi ka nabigyan ng testy nung mga kaibigan mo na binigyan mo ng testimonial. Isa lang to sa mga hindi natin makakalimutan noong namamayagpag pa ang Friendster. Pero ano nga ba ang nangyari sa dating social media phenomenon? Yan ang pag-uusapan natin sa video na to mga kasangkay. Aalamin natin ang simula ng Friendster at ano nga ba ang nangyari at bakit ito nawala. Pero bago tayo magsimula ay iniimbitahan kitang mag-subscribe kung bago ka lang sa aking channel at mahilig ka sa mga ganitong content. Paki-click na din ang bell icon para lagi kang updated kapag nag-upload ako ng mga bago kong video. Ang kwento ng Friendster ay nagsimula sa founder nito na si Jonathan Abrams, isang Canadian computer programmer. Tumitingin noon si Abrams ng mga profile sa isang sikat na dating website na Match.com nang maisipan niyang gumawa ng kaparehong website. Naisip niya na imbes na mga avatar ay pwedeng gamitin ng mga user ang totoo nilang pangalan at makipag-socialize sa mga circle of friends kung saan ay maaari din silang makakilala pa ng ibang tao. Taong 2002 nang simula ni Abrams ang website na tinawag niyang Friendster na mula sa dalawang salita na Friends at Napster na kung natatandaan nyo pa ay ang sumikat noon na MP3 file sharing website bago pa man mauso ang BitTorrent. Dinevelop ni Abrams ang Friendster at sa tulong ng $400,000 na kapital galing sa mga investor ay inilaunch niya ito noong March ng 2003. Nang simula ay mga kaibigan at kapamilya niya lang ang pinasubok niya sa ginawang website sa pag-asang magugustuhan nila ito at i-share sa iba pang mga kakilala. Naging maganda ang pagtanggap ng mga nakagamit ng Friendster kung saan ay sobrang bilis ng pagdami ng mga user nito. Noon ngang June 2003, ilang buwan lang matapos i-launch ay nagtala na ito ng 835,000 users. Nagpatuloy ang mabilis na pagsikat ng Friendster hanggang sa umabot na nga ng 3 milyon ang naging user nito makalipas lang ang ilang buwan. Dahil sa nakuhang tagumpay ay marami nga ang nakapansin sa social networking site. Naging laman ito ng mga magazine gaya ng Time, Esquire, Vanity Fair, Entertainment Weekly, at marami pang iba. Ang founder nito na si Abrams ay naimbitahan din sa late night talk show sa US at naging cover din ng mga magazine. Napansin din ito ng mga investor at marami nga ang gustong mag-invest dito sa paniniwalang mas magiging matagumpay pa ito. Masasabi natin na noong panahon na yon ay totoong binago ng Friendster ang internet. Nang kasikatan nga nito ay nag-offer ang kumpanyang Google na bilhin ito para sa halagang $30 million noong 2003. Ngunit tinanggihan ito ni Abrams at mas pinaboran ang mga private investor sa paniniwalang mas mapapalaki niya pa ang kumpanya. Ngunit wala siyang ideya na ang mga nasabing investor na ngayon ay kasama na sa board ng kumpanya ay ang mga tao din na magiging dahilan sa pagkawala niya sa Friendster at magiging simula ng unti-unting pagbagsak nito. Dahil sa mabilis na pagsikat ay hindi din nasabayan ng Friendster ang mabilis na pagdami ng user nito. Dahil dito ay nagkaroon ito ng napakaraming technical issue. Gaya na lang ng mabagal na load time sa mga pages nito. Madali lang sanang solusyonan ang mga ganitong problema kung may malinaw na plano ang mga namamahala sa Friendster noon. Pero dahil sa pumasok na nga ang mga investor sa board ng kumpanya ay nabawasan na din ang kontrol ni Abrams dito. Noong nagdesisyon si Abrams na kailangan ng gawa ng solusyon ang lumalalang technical problems ng Friendster ay kinontra ito ng mga board member na gustong panatilihin ang website hanggang sa may mag-offer na bilhin ito sa malaking halaga. Walang nagawa si Abrams hanggang sa tuluyan na nga siyang tanggalin bilang chairman ng Friendster noong 2004. Hindi din nakatulong sa Friendster ang pagsulpot ng mga kakompetensyang social networking site gaya ng MySpace na inilaunch noong August ng 2003, ang kasalukuyang hari ng social media na Facebook na inilaunch naman noong
noong February ng 2004. At ang isa pang sumikat noon na social networking site sa US na High5 na inilaunch naman noong June ng 2004. Bagamat humihina na ang popularidad sa Amerika, ay patuloy pa din ang pagsikat ng Friendster sa Asia, lalo na sa Southeast Asia. Taong 2006 nang tuluyan na ngang maagaw ng MySpace ang trono sa Friendster. Maging ang noon ay sumisikat pa lang na Facebook ay dumadami na din ang user sa Amerika. Bagamat natatalo na ng mga mas bagong social media platform sa US, ay patuloy pa din ang pamamayagpag ng Friendster sa Asia. At isa na nga sa mga bansa kung saan sikat na sikat ang Friendster noon ay dito sa Pilipinas. Kung di ako nagkakamali ay 2007 ata ako unang gumawa ng Friendster. Medyo late na dahil hindi naman talaga ako ganun kahilig sa social media. Pero naiintindihan ko kung bakit patok na patok sa ating mga Pinoy ang Friendster. Naalala ko pa nga yung mga office mate ko dati tsaka yung mga kaibigan ko na naghihingian ng mga testimonial. Syempre nasubukan ko din yung pagko-customize ng profile, yung tipong aaralin mo pa yung basic coding para lang mapaganda yung Friendster layout mo. Tapos naalala ko pa yung pagbisita ko sa profile ng mga friends ko, yung may tumutugtog na background music, gumagalaw yung background na may glitter effect pa, pati ata yung cursor ay pwede mo ring baguhin. Ito din yung mga panahon na kasikatan ng emo, kaya asahan mo na yung ilang friends mo na emo ang Friendster layout tsaka yung background music. Syempre, sino ba naman ang makakalimot sa feature na Who's Viewed Me, kung saan ay malalaman mo kung sino ang mga taong nag-check ng profile mo. Ilan lang yan sa mga hindi ko makakalimutan sa Friendster. Kayo mga kasangkay, tandaan nyo pa ba kung anong taon kayo gumawa ng Friendster account ninyo? At ano pang mga features ng Friendster dati ang hindi nyo makalimutan? Pakishare naman sa comment section sa baba. Taong 2008 nang tuluyan na ngang pagharian ng Facebook ang social media at talunin ang noon ay nangungunang MySpace sa dami ng user. Pero ganun pa man ay nananatiling loyal sa Friendster ang mga Pinoy na noon ay meron ng 12 million active user. Sa totoo nga niyan ay mahigit 7,000 Friendster member ang lumahok noong 2009 sa Pinoy Friendster Day na ginanap sa SM MOA o Mall of Asia. Ito ang pinakamalaking gathering ng mga Friendster user sa kasaysayan ng kumpanya. Pero ito din ang taon na nagdesisyong mag-redesign ang Friendster dahil sa gusto nilang masabayan ang Facebook. Ito yung pinalitan nila yung simpleng logo nila ng pakulot at green na font. Marami ang hindi natuwa sa nangyaring redesign at ito nga daw ang itinuturong dahilan kaya nakaranas ang Friendster ng biglaang pagbagsak ng mga active user noong 2009. Idagdag pa dyan ang pagdami na din ng mga Pinoy na lumilipat na sa Facebook. Sa pagtatapos nga ng 2009 ay binili ang Friendster ng MOL Global, isa sa pinakamalaking internet company sa Asia para sa halagang $26.4 million. 2011 naman nang gawing social gaming site ang kumpanya at nag-announce na i-delete na ang mga profile dito pagdating ng May 31, 2011. Pero dahil sa madami nga ang hindi na gumagamit ng Friendster ng panahon na yon, ay madami din ang hindi na nagawang mag-save o mag-backup pa ng mga pictures na na-upload nila dito. Sa totoo lang ay isa din ako sa nanghinayang dun sa mga lumang pictures na hindi ko na nakuha sa Friendster account ko. Dahil simula nga nang magkaroon na ako ng Facebook ay nakalimutan ko na talaga ang Friendster. June ng 2015 naman nang tuluyan ng isara ang social gaming site ng Friendster at makalipas ang 3 taon noong June ng 2018 ay tuluyan na nga itong humintong mag-operate bilang isang kumpanya. Nakakalungkot lang yung kwento ng Friendster mga kasangkay. Bagamat ito ang nagsimula ng tinatawag nating social media era, ngayon ay mas kilala na ito na pinakamalaking kabiguan sa kasaysayan ng internet. Ayon na din mismo kay Abrams ay napakadaming oportunidad ang pinalampas niya. Siguro kung tinanggap niya ang $30 million na alok ng Google noon ay bilyonaryo na siya dahil alam naman natin kung gaano nakalaki at kayaman ang Google ngayon. At alam nyo ba na sinubukan ding bilhin nila Abrams noon ang Facebook nung nagsisimula pa lang ito. Pero sa kasamaang palad ay hindi nila nakumbinse si Mark Zuckerberg dahil hindi gaya ni Abrams ay may mas malinaw at konkretong plano ito para sa Facebook. Well, ganun pa man ay maswerte pa din tayong mga nakaabot at nakagamit ng Friendster dahil nakita at naranasan natin ang ebolusyon na ngayon ay tinatawag nating social media. Maraming salamat sa muling pagsama hanggang sa dulo ng video natin mga kasangkay. Ano ang masasabi nyo sa kwento ng Friendster? At ano ang mga hindi nyo makakalimutan dito?
Share nyo naman yung mga kwentong Friendster ninyo sa comment section sa baba. Pakiclick na din yung like button kung nagustuhan nyo yung content na to. Hanggang sa susunod na video mga kasangkay. Thank you for watching.